Resort. Hala! Hala, grabe naman. Wait lang daw yan. Oh, Saan ba ang entrance? hala, baba! Hala! Hala, ba yan? Oh! Tingin ko na ng ano? Hi! Ganda sa reception. Sub-Saharan nandun. Welcome to Zura. Good morning. Welcome. Hi, ma'am. I welcome myself. Welcome po. Welcome po. Hello. Buenos dias, buenas tardes, buenas noches. Welcome po. Thank you. First honor. Oh, ready na po sa mga Kaya para sa si Carlos Yulo. Kita na sa mga vlogs. Welcome to my new bitch resort. With the son of a bitch. Ang gabi na ba? Kasi magkano muna kami sa... Welcome to Azura! This is my first room. Wow, ang Diyos. Talaga ay... Sinong lalaki? Thank you. Yung stop na rin kayo po. Stop na nga. Ito kita rin sa Shell Timers. Doon ang kabila. Para tayo. Huwag siya ipiti. Ligda. Para makagalang nila. Kita sa timer kasi ako siya. Kana? Miss Verde, gusto niyo po ang Kain po. Nagdala naman yung kuhaan sudan ay pagkain, Tagalog ba? Baon. Nagdala kami ng kasi I didn't understand kasi. Ako sa mga bayo, picture yan. Sabi ko. May picture sabi niya. Di ba? Video na. Ay, ako si girl. Siya kami. Ano? Alam dito si Kana. Kasi pwede. Pinapanood ko talaga yung mga vlogs. Ay, salamat. Thank you. Meron naman tayo, di ba? Ito nga lang daw. Ito naman binigay. Charot. Meron daw. Nagtanong na nga kanina kailan tayo. Dapat kahit ano... Extra beddings na lang. Subis lang Ano ka sabi natin si Mom? Pa? Ay. Wala sa nakakapagod na biyahe. Yes. Natanggal ba yung hangover 18 mo? hours. Natanggal naman. Wala 18 na. hours? So ngayon gutom na ako. So I need to eat na. Hindi ka pwedeng kumain, di ba? Tama ba? Kasi baka na nga yan. Ah. Ay, busog pa ako. Hindi yan magugutom. Katabi niya yung kanin kanina. Ginagawa niyang popcorn. Ayun na si Madam. Madam.
Ako sa ako bibidyo. Ha? Wala sa... Ay! Ah, senyora! Kinaka-shades. Ano daw siya, kanang parang kinabahan daw siya kasi may magsarang na siya mamaya. Parang hindi kakabahan. Parang isang bote ng Maxipil, inubos niya agad. Tingnan mo, Correct. namumulan na yung mukha mo. Bantay lang mamaya. Tubag, wala na naman. Ahang ka na naman. O yung... O yung bulaklak hawak na ng flower base. Yan. Ito pala yung room namin. Magpahinga. Ha? O, dito ka lang. Dito ka sa cabinet. Kasya din pala. Ay, walang hangin. Gulatin natin siya. Magkakasala tayo dyan. Yan na natin ipag-gulatin. Magkakasala tayo. Totoo, social may aircon. And may veranda. Ah, ito pwede. Smoking area pwede. Ha? Pero may sabaw siya marami. Yula ito. Yula, parang pag sa Tinola. Tagalog, Tinola. Tinola, At itim. tinola. Alam mo, parang iuling siya, diniktik na uling tapos ginanon-ganon siya Yan ang sa nagpaitim kahilong sa kanya. Oo. Ang sarap. Kuha niya siya coconut, tapos sunugin siya sa uling. Oo. Bao. Hindi, binatanggal yung laman mismo yung niyog. Yung niyog niyan. Kaya yung kasama namin isa yung nagluluto, balporsa. Tsaka konti lang yung ano ganyan, balporsa. Ito daw yung kanilang tinola. Yola ito. Yula. Yola. Wala itom. Yola. Parang yung singit mo itom. Uy, hindi Pero naman. ano lang. Grayish. Ito naman, oh. Nag-usap na Sige nga, kami. ipakita nga. Ah, balat yun. Bird boy. Ay, wala po yan, wala po yan. Mapanirang puri lang talaga Yung sa gray yung kilikili, pero yung hita itom. Masarap pa rin, ha? Prone lang siya sa ano. Tinga sa tinga. Pero malasa. Parang sa atin Kasi tininlag. tobacco. Yung sa atin tininlag dito sa kanila. Fairness, masarap po. Dami tao kagabi. Grabe. Sige na, mapito. Hala, bakit? Alang-alang mamaya sa gabi ng aura, wala dapat sumpa. Kailangan. Uy! We have our VIP Brenda. Kami kabalo din yan. Sige na siya ganaan niyo. Eto na. Ano nangyari? Ano nangyari ba? Ha? Ano nangyari ba? Oh, di ba? Oh, bakit? May asawa. Ulog Ha? May asawa yan. Bakit? Bakit pawis na pawis Ilo kayo, ka? Sosi. Oh, di ba? Bakit? Bakit? Sosi. Ayun tayo eh. Yan. Talagang lang na ako baga. Alam mo lang. Babae pa lang sa kanya. Ah, Kanya pa. mas bakla pa sa kanya. Braso. Ito kasi si Yolo. Siya. Isa po Leona, go. Isa po Leona, go. Yolo. Nag-usap-usap na naman. Pag-jump si Yolo. Sample kita kasi ako talaga o ikaw. Ikaw talaga siya. Kayong magaling ko doon. Yung nandito kayong puso. Kayong puso, tinalon mo na agad. Hala? Wow! Kahit ikaw yun, Eh, sino magaling pag dumadali pa yung ano kay sinusunod mo na agad. Ikaw, sino yung magaling balikan? Ah, dami-dami. Ako tayo doon sa Sigurado, kanon. oo. Ang bilis ni Lumangoy. Hindi si Charlie si Yolo, yung isa. Si Charlie. Ba't tinadami mo yung taga-puhol? Wala akong sinabi. Dabaw yun. Gina, una muna Gina. Yan eh. Ikaw ba nakakainiyon mo ka? Pwede mo si Abby. Huwag ka na, magaling yan siya. Ara, ingay. Tayo na
Ano si Abi na Abi? Abi, Ano si Abi na Abi? Abi. Ikaw. Oy. Ikaw dai, akito si Ikaw Abi. kita nga. Sige, ikaw ni Abi na kung giling na. Atra. Paano nga Abi? Atra. Abi. Bakit nakakiwi? Paano ka? Abi. Ano yan? Abi. Ikaw dai. Ay, giling ko ni Abi. Paano na? Abi. Kayo.